Tulungan siya, kaya na yung amo. Hep, hep! Diba ko kayo, sir, no? Hep, hep! Ay, hurry ka, no? Ano na, paspasa na to, pero, isa dyan na, ha? Hep, hep, hurry! O, kung saan pa kayo naman mo. Ready, let's begin! 1, 2, 3, go! Hurry! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hooray! Hep, hep! Hooray! Ang voice to, may unang nanganga. Why mo, sayang kay Tunong. Gamit unta kay Tunong sa swela ng Tunong. Awar mo, tadi ito, di ba ng bata? Sige, competitive ng bata. Oh, nagi na, di lang, oh. Competence. Lahi pa competitive o competence na buko. Sige, final na niya. Final na, final. Mami pa, begin! Sir Arnie, first. Sir Arnie ang matuan. Ako? Sige, 1, 2, 3, go, hooray! Hip hip! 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 Hooray! Hep, hep! Hooray! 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 Sir, thank you so much, sir. Sabi una, natangtang din tayo. Sir, mas na-excited. Nagtanaw kong tamas ginhawa. Yes, after lang ba sa barangay 5, sir? Thank you, Okay, sir. Thank you so much. Arita Green. Okay. Hep, hep. Hey! Hep, hep. Hey! Hep, hep! Hooray! Kamu kayo, sir, no? Okay. Wala pa, uli. Sige, 1, 2, 3, go. Hep, hep. Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hip hip! Ano na, ako kasi ako yung appeal. Ha? According to Republic Act, manifestation. Ano ka na yung manifest? Manifest ko ba nga? Charot. Bugawa sa pagka-law student ka na chiro na ba? Okay, go! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hep, hep! Tuloy na ka, madam! Yes! Thank you, Thank you so much, ma'am! ma'am. Cooperative kay si ma'am. Okay, dali. Ma'am, ikaw na food. Hangap food ba yan? Hindi ko pa lumabas. Testing nga ito. Okay. Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! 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 Hep, hep! Ako po, dali ko. Ito yung chudot ko sa matangtang ka kopes. Okay, next. Direta. 1, 2, 3, go. Hooray! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Lucky ka, Dili. Taro nga sa tuwi na, di ba? Ang lucky. Hep, hep. Hooray! Again, 1, 2, 3, go. Hep, hep! Hep, hep. Ay! Alam ko, natamtak ako, anak. Sige na, ato na ha. Kumain Thank you. na. Uri, hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Oh, hooray! Para tamtang na yun siya. Ah, hooray! Wow! Yay! Sige, 1, 2, 3, go! Perfect! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Sir, hindi ka kumain mo. Akala ko kasi yung ano ba, yung PNP talagang ano yun? Matikas. Charot! Okay, sige. Hep, hep! Hooray! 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 Mas isuuti mo sa sigubyanin mo. Sige ha. Pwede rin mapapildi ang Coast Guard rin na Lagyan ko sa heart. Ang Coast Guard, bantay mo sa dagat. Pila ka iho na ang imong nabukod. Ay, hindi ka nakakaintindi. Ay, pabalik ya. Ayaw pa ako anani ha. Ayaw pa doon ha. Choke lang. Okay. Hep, hep. Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep! Ano ka sa? Thank you, ma'am. Okay, thank you so much. Anthem, a while ago when I was actually talking, discussing my Coordination! Mami! Sa teacher! Ay, ano ito? Pag-awaw sa... Single. Okay. Single ni siya. Oh. Single badminton player. Itong antiyaw. Joke lang. Sige. Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Nakaon ka? Girl Scout of the Philippines. Ipakita na mo ang Girl Scout of the Philippines ka. 1, 2, 3, go! Wala pa. Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hooray! Hep, hep! Sige, 1, 2, 3, go! Hep, hep! Hooray! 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 Hooray! Hep, hep! Hooray! Hip hip! Ay, natangtang yun. Oh no!
na, hindi sila ka 26 ni Kupar, uy. Wala. 1, 2, 3, go! Ikaw, Jay, ikaw, 1, Jay. 2, 3, go! Hey! Wala. Ang ikaw kanta. Okay, kung si Muhatag o preview ani, courtesy of Okay, so we have here our last Coast Guard versus PNP. So, Aron, mamutana ko sir, anong kaibahan ng Coast Guard at PNP maliban sa spelling? Sir, Sir, kuno ko dahil. Ayaw, walang gun. yung pin po, insert ko kami sa security po na isang order po ng security. Okay, bantay dagat daw kuno mo mo. Yung tanong ko kanina, ilang pating na po yung naano nyo, nahabol? Habol na kayo ng pating. Parang mamaya pa ako sa Mamaya ko, oh. Kasi kapag may nahabol na kayong pating, talagang good swimmer po kayo, ma'am. Naniniwala po kayo nun? Pero in fairness, ang ganda ng kilay, nimpa. Yes, kaya ano po eh. Sige, no? Ray! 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 Alam mo, kita panahon mo na lang silang gawa. You have to be back on the 26th of this month because special prizes will be given to the both of you. Your name will be, you have to give your name to one of our personal later. Daray mo tungkol, may lalapit lang po sa inyo. Tapos yung Tagalog ba? May lalapit sa inyo. Alam yung lalapit? Oh, lalapit. Isa. Thank you so much to Coast Guard Segovia and Police Lieutenant Openia. A round of applause, please. Yay! Thank you so much! Your parents, students, our stakeholders, of course, for your active participation. Oh, Audi Kratzer. to improve that the PNP